Walang mumu, Lola Sweet. Good evening, Sir James Reddy. Lola Sweet, thank you. There is no no. There is no mumu. No talaga. Yes, Sir James, done already. Hello, Ma'am Kate Stream Vlogging. Thank you for coming.
masarap. Tuna is masarap, Sir James. Sis Inday Mirna, love shout. Good evening. Parang maaga ako ngayon mag-end live. Walang momo. Buti pa kantahan ko na lang kayo, no? Kaya lang, masasayang, masa-CPR. Thank you, Sis Inday Mirna. Si Ma'am Lulitsky, ang daming momo ngayon. Nasa 200 plus, Lola Sweet. Thank you sa like. Sis Inday Mirna, salamat. Dan Tamsak sa nakakin kay Kate Stream Vlogging. 9 million viewers, mega love shoutout. Miss na kita. How was your day, Press? Okay. Good, Sir James. Wow, sarap niyan. Gagataan mo ba yan, Doña Maria? Oo, Sir. Oo, Manay Eric. Bulol na tuloy ako.
Oo, Manay Eric, masarap yan, ginataan, na may kamatis, at saka kamyas. Wala nang momo. Asa na yung mga momo mo, Manay Eric? Ibigay mo sa akin. Dapat sana nagtusok-tusok ako ngayon, no? Yung letter C. Sir James, may grab shout out dito from Eric Dacoya. Dito talaga. Manay Blinker Eyes, Tantalizing Eyes, good evening. Nag-live ka ba ngayon? Salamat. Manay Tantalizing Eyes, sa pagbisita.
Mega love shout out to Marie Artelino. Sino to? Si ano ba to? Si Sis Marie. Mega love shout out Sisi. Naatak na ako guys. Gusto ko nang matulog. Ayun ko lang kung live ko. Bahala na kung may mumo o wala. Napagod akit. Nakikanta ako din kay Sir Zoom. Buti pa dito kay Ludara Baker Street. Mayroon pang 18 momo. No more mumo na, Manoy Eric. Live ka na. Andun si Sir James sa kabila. Andun kay Lala Sweet. Naantok na ako eh. Natutulog na ako.